Hi guys! Welcome back to my channel. Natay challenge karon. Ang atong challenge day karon is mag Chubby Bunny challenge. Yeah! Okay. Ikaw mo sugod. Kamu no. Exit ninyo. Hindi ako balulot. Pag-plaster dirinit. Kita. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Diyan, manggit. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Hindi lagi kagapag Chubby kita Bunny. ay. Ano akong dungan? Chubby Bunny. Kantong ko. Magawas na may Ako kasi pa ko. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Uy, bakit gigit-ingkit niyo ha? Wala ay. Nanonood daw niyo. Sino ba yung Magkaw man ako lower. Muna ko. Naman. Sabi ko. Magkaw ako lower nito. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Why can't I? Chubby Bunny. Dari awa ba yan? Naku, ano? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Dito sa istorya ba? Chubby Bunny. Arang-arang pa ako ba makayaw-yaw pa. Updated pa ba? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Kilit ko po ako ah. Chubby Bunny. Isa kung tayo pang mapildi, consequence. Kanon ni ay. Pwede na ka ba? Pwede na ka. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ano, mausap na ako. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Magawa tayo. Chubby Bunny. Arong, lala ka. Anong patawan? Chubby Bunny. Magawas naman. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Pero gingkit-ingkit lagi niya ba? Wala. Kuya daw Chubby Bunny. Magawa? Wala. Chubby Bunny. Ah. Chubby Bunny. Chubby, dapat dito ang kay Chubby. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Wawal ba? Ito ako lower. Oh, dako mag-log ako ah. Ah, shit. Ay, ako ito ako lower nito. Tama ba? Chubby ba? Nami atong lom eh. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Magulo ko ba? Chubby Bunny. Kinsa to mo kamong kuan vlog gani nga nay kuan. Ilaha to femba. Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Sabi ba ni? Alam mo, katawang ngipon nga ni Burot. Sabi ba ni? Put doon eh. Ito mag-awa. Ang mabili ka nun eh. Bigla na ko. Ganon eh, in content records. Ay, ganda ka doon. Mm. Mana ka, sir? Kanara! Sabi ba? That's the Lord. Ako na ito, hindi na. No. Sabi ba ni? Kaya, kamu na tulog. Sabi ba niya? Sabi ba niya? Hindi ko muna lang din lang. Sabi ba niya? Sabi ba niya? Basta hindi naman. Mm. Oo, paano mo yan? Doon na ko. Hi guys, that is for... Hi guys! Kanang... Mura na yung video, no? That's all for today. Ang nadawag din kay ako, yours truly. Kaya nyo kaya kong dakong api. Pag ko na, pag... Like o subscribe po. Uy, kinagtanaw na mo kung sayang mong kahaguan ni. Koam. Kanang... Subscribe ha. Subscribe. Kalimog subscribe. Subscribe. Tapos, i-kuhan ang notification bell kay para ma-update ka sa akong mga video. Okay. Thank you. Angry. Shout out day kay James Sister Tamala, Bryan Vlogs. I-check po niya iyang channel kay mga about dula-dula man to din. Kay Grizel Gabales. Thank you for watching. Sorry day kay wala ta mo na shout out itong shoot ng pag-upload kay nakalimot ko. Sorry po. So thank you lang po kay kakuan mo sa kuan.